basta basa. Pwede na makatulong dito. Kulang sa kuan. I-mix dali mo dito. Wow, mas dali ka maka kuan, establish o establish. Ay basa siya. Butang lang bubuan lang din mo diri ang dark. Ibabaw. Ano, schedule na. Ano lang, asa lang kay stroke. Oh, butang din mo ang dark. Ito, ibabaw. Guman ka, basta dako ang brush, dako po ang buwan. Ay dako ang canvas, dako po ang brush. Oh.